My love, we're gonna do our, actually this is everyday routine, my love. Because since school holiday na, walang klase, it's ang pasukan pa namin ngayon is next month pa ang start ng klase nila. So in the house is a little bit messy talaga. It's not just little bit, but it's a big mess, my love. Kasi galing po kami sa camping, so lahat ng mga trabaho namin dito sa bahay is parang napundok, my love, napundok ang trabaho namin dito sa bahay. Looking at sa mga sorry, it's a little bit dark. Sing dark ng mukha ko, my love. So kasi walang ilaw kaya tiyagaan nyo na lang yung pagmumukha ko, okay? Gonna start cleaning up, my love, because this is our everyday routine, everyday, yung mga gawaing bahay ng mga nanay, mga tatay dyan, mga anakins dyan. So ipakita ko sa inyo kung gaano karumi yung bahay namin, my love. Okay, so hindi ko alam kung saan ako mag-start, my love. Sa mga nanay dyan at sa mga tatay dyan, naku, makarelate talaga kayo. Kaya, don't forget to subscribe my channel and press the bell for notification. Don't forget to like and share and comment down below, my love. So, let's get started. So, ito na nga. Ito yung dapat linisin ko. Ito malab. Yan, my love. Mga, yan. Mga pilunono na, my love. Oy, napadiya. Nag-abot akong pilunonon, my love. Muni ang kwarto sa akong mga anak na parang iwan. Na pwede ni siya kapuyan ni og mga ilaga. Mga ok-ok. Mga tanang mga spider, i-invite na tong mga dapat magpuyo. So mga ambot lang kung unsa ni siya, my love, murag maglisod ko kung unsaon ako ni pag trabaho. So we're gonna start folding up this one. Okay, setting up. Ayan. Natapos din ang dapat natapos. Alam mo, ang tagal-tagal namin natapos, my love. Iwan ko, parang mga pagong yung kilos namin. Arasa. Ang dilim-dilim. Ang dilim ng mukha ko, my love. Sing dilim. Pag wala ka. So, tiis-tiisin nyo lang muna, my love. Kasi, alam mo na, black is beautiful. Ayan. I-on natin yung light, my love. Ay, ang dilim-dilim ng buhay ko kapag wala ka. So, kailangan ko mag-vacuum dito, my love. Alam nyo, kasi alam mo, kahapon nag-vacuum ako, the other day nag-vacuum din. Ngayon naman, mag-vacuum naman ako. Ay, naku, walang katapusang vacuum dito, my love. Oy. Kaya minsan, ang sarap sumuko. Siyempre, my love, nanay na tayo, wala na tayong magagawa yan. Kung pwede lang mag-resign bilang nanay, yung mag-resign, mag-retired, matagal ko na yung ginawa, my love. Siyempre naman, tayong mga nanay, wala naman talaga, itong trabaho natin is parang forever na to trabaho, my love. Nako, so, ayun na nga, mag-vacuum na nga ako, my love, para matapos na tong trabaho dito sa kwarto ng mga anakins ko.
malinis na yung buhay niya. So, natapos ko na yung vacuumin, my love. Ayan. So, hayaan lang natin yung vacuum dyan. So, ano ba yun? So, ngayon, my love, pakainin ko muna yung anak ko, my love, ha? Yung pakainin ko muna si baby, my love. Kagigising lang niya. Asa na ba yun? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for the yummy food. Ate, keep on with Montang, ate, oh. I'm gonna clean up the kitchen. Okay? Ngayon naman, kailangan ko na dito maglinis sa kusina, my love. Kasi, unsa na orasa, alas 2:30 na, my love. So, hapon na jud kaayo dere. Maglinis muna ako sa dapat kong linisin. So, yan nga, manghugas muna ako ng plato para saka ako magano. Ano man may lumalab. Ang hugas, ang problema lang dito, mga hugasan man lang, may love. Hindi man masyadong yung lipit-lipit lang. Hindi na kailangan iba naman yung general cleaning, my love. Yung general cleaning yung parang yung sa langit anta sa lupa yung lilinisin mo, general kasi, yung general cleaning. Ito lang, linis-linis lang ito. Importante, mahugasan yung plato. Nakapag-vacuum ka, lipit-lipit ba? Ay, nako. Alam mo, my love, dito lagi nga, sa sinabi ko na, hindi porkit nakaasawa ka ng Power Ranger, my love, mayaman ka na. Hindi, man mayaman, my love. Yung mayaman, yung mapera, yung may katulong, yung may negosyo, yung buhay prinsesa ka, yung mga mayaman. Yung akala nyo nakapangasawa ng Power Ranger, mayaman na. Lalo na kapag nasa ibang bansa. Hindi mayaman, my love. Yung mga isip-isip dun sa ibang tao, ituwid nyo yan, ha? Baka grabe yung expectation mo. Ito po, my love. Ito po ang katotohanan dito sa ibang bansa. For example, nasa Pilipinas, kayo ang mayaman. Kasi kapag may katulong kayo, mayaman na kayo. Kasi may ibayad man kayo sa katulong. Dito. Hindi mayaman, my love. Kaya yan, sa akala nyo mayaman na nakakita sa ibang bansa, asawa ng Power Ranger, mayaman, hindi mayaman. Kailangan din magbanat ng boto. Ako, hindi man ako nagbanat ng boto. Yung binanat ko, ito, linis, tagalinis. Kaya alam nyo, my love, dito, my love, kapag gusto mo talagang magtrabaho, tapos may maliit ka na bata, wala kang choice, kundi yung kumuha ka ng tagabantay, yung yaya ba yun? Tinatawag dito is babysitter. Yung babysitter, my love, kapag utusan mo mag-babysitter, punta dito sa bahay mo, mahal-mahal ang oras, my love. For example, yung siguro yung mga 25 per hour. 25 per hour yata ang depende, siguro yun ang pinakamura, 25 per hour. O kapag ikaw magbantay sila sa iyo magbantay sila sa bata mo na ilang oras, 5 oras o 10 hours. Just imagine nga, 25 per 10 times. 25 times 10. Kayo na mag-total. Just imagine na, kung kayo, mayaman kayo, kaya nyo yung bill, kaya nyo yung bayaran. Dito kasi, kapag may trabaho ka, wala kang choice na dalhin mo yung anak mo sa kindergarten. Yan, kindergarten. Ang mahal-mahal ang oras. Kung hindi mo din siya dalhin doon, magdala ka ng magpunta ka ng
yung babysitter, ang mahal-mahal. Kaya akala mo na ba, yung babysitter, my love, yung gagawin nilang my love, mag-upo lang yan sila, my love. Hindi yan maglinis, my love. Hindi yan magligpit. Akala nyo magligpit yan. Hindi magligpit, my love. Ang trabaho lang nila, siyempre, babysitter, ano man, yung bantayan nilang anak mo. Hindi man katulad sa Pilipinas, my love, na all around. All around, my love. Magbantay ka lang bata, pagkatapos mo, linisin mo dito ha, magligpit-ligpit ka. Huwag kang upo-upo dyan. Dito, my love, hindi mo yan pwede utosan, my love. Bantayan ng bata mo. O minsan nga, hayaan lang magkalat. Yan po ang buhay dito sa abroad, my love. Kaya huwag kayong mag-expect na mayaman dito ang nasa ibang, kapag nakatira na sa ibang bansa. Hindi po, my love. Umayos kayo, ha? O, sige na. Tapusin ko muna itong hugas plato. Kahit maghapon pa tayo maglinis sa bahay, my love, hindi talaga yan matatapos ng trabaho, my love. Lalong-lalo nang may maliit ka pang mga bata. Ayan. Ayun. Mga maliit na bulilit, my love. Kaya, wala na. Kapoy na ko, my love. Oh, what's wrong man na? Kugmo! Dagbitay man na imong kugmo. Oy, may kuoton na to ng kugmo ni mo, be. Ang kalamit kuoton, kugmo. So salamat kaayo, my love, sa yung oras o sa yung higayon sa pagtanaw ani nga video, my love. So pasayloa lang ko nga medyo blurry ni kamera nato, my love, kay walay kuryente dire, my love. Maungit-ngit ang atong paligid, my love. Pasaylo ako, my love, walay kuryente ang ako ang ka, my love. So pasensya na kayo, my love. So kayo na lang mag-adjust, okay? So don't forget to subscribe my channel and press the bell for notification. Don't forget to like, share, and comment down below. Shout out Ishi Ryan's Art. Yes, connect to my member, my love. Her link is on description below. Thanks for watching. Bye. Okay.